ito sa newbie. Mag-newbie muna tayo. Yun. Kunyari, your current goal exceeds the upper. Okay. So, punta tayo sa amateur. Sino to? Juju Delta. Uy. Gandang gabi, pre. Juju and CJ. Juju and CJ. Ay, ano ba naman tong baraha ko? Ay, ito may buo pala eh. I-group natin yan. Tapos, yun. Ayan. Pwede to. Ipunin ko muna yan para may possible ako na pang chow. Kala nyo ha. Ayan, sa aking viewer, shout out. Jack. Yun, kuha oh. Chow yun eh. Yan, sino dyan sa viewers ko yung mga marunong nito? Marunong magtong-its. Si CJ, si Juju Delta, ang aking kalaban. King. Ang bonot pa. Kasi may pangsapaw ako dun eh. Dalawa oh. 7, 3. Tapon ko na yung 8 na yan. Yun. O, diba? Sabi ko sa'yo. Kuhang-kuha yan. Yes. Magpo-fight na ako. Oh, yes. Matakot. Laban. Oh, diba? Continue tayo dyan. So, ako magtatapon, diba? Oh, no. Ano yung tatapon ko? Ay. Ano ba? Oh, shucks. Kasi buo yun eh. Ito oh. Ay, oo nga pala. Hindi naman buo yun. Pasaway. Ito pala buo. Buo natin yan. King. Meron ba ako king? Nalilito ako ang lalaki ng numero. Ito buo. I-group ko yan sila para hindi ka malito. Hala. Ay, ito buo din. Wait lang. Shucks, yun tuloy na tao. Sa bagay, may pangsapaw naman. Isang chow lang to. Sayang yung 10 yung natapon ko. Walang buo. Oh, 4. Drop. Sapaw. Tapon. Ayun, may sapaw. Space. Wala na itong chawan. Makakuha lang to ng maliit-liit. Tapon na yun. Kasa ko na lang dito yung mga maliit-liit eh. Makabunot lang yung maliit. Makukuha ko yung nasa gitna. Ayan. King. Huwag tayong matakot. Ako yung hitter eh. Yung, diba? Sabi ko ito ako yung pat eh. Tadadaan. Tadadaan. Yung, kuha natin yan. Round 3. So, ako ulit yung magtatapon, right? Alright. Oh, no. Hindi ko alam kung ano yung tatapon ko. Ito na lang muna na maliit. So, ito kasi buo yan. Group natin yan. Tapos, 1, 2, 3, 4. Group natin yan. Yun. So, pag may dumating dyan na jack, uy, sayang.
Magda-down na ako. Para ora mismo pwede na ako mag-fight. Fight. Yun. May pangsapaw. Pangsapaw ang jack. Kung hindi magtapon si Seiji ng jack, pwede ko yung panglaban. Yun. 8. Oh, sabi ko sa iyo ano na. Sapaw. Medyo 9 kasi dun eh. Pero ayoko na. Tapon ko na yan. Magpapababa lang ako ng baraha. Para fight ulit. Yun oh. Malaki-laki ang bawas ni Jenny Lynn. Malaki-laki yung bawas ng baraha ni Jenny Lynn. Oh, Jenny Lynn kong nilalangit. Nilalangaw. Ayun oh. Ayoko nga kunin yan. Sirain mo pa yung diskarte ko eh. Yun na nga. Pero itatapon ko na yung 10. Kasi ayoko na yan ipunin dito. Kailangan natin magpaliit ng baraha. You know? You know? 7. Ay, bakit ako bumunot? Ay, sus, ba't ako bumunot? Ewan ko sa'yo. Ba't nga ba ako bumunot? Chuck. Sige na, parang CJ. King. 5. Mag-fight ako. 2 cards na lang eh. Uy, nag-challenge. Uy, lahat sila nag-challenge. Delikado. Talo. Defeat. Talo. Yun lang. Talo si ako. Si Seiji pa rin, tsaka si Jenny Lynn. Tika lang. Pwede. Sige. Dapat yung isa lang pala iniwan ko. Dapat yung heart. Daming dapat. Sus, walang kaayos-ayos tong baraha ko, oy. Ansama na siya, oy. Walang kaayos-ayos. Chuck. 5. Sunog si CJ. Ayun, nag-challenge. Talo. Panis. Talo. Ano pa? CJ Bernante. Yun, may pangsapaw ako. Cheese. Sapaw ko muna to. Wala akong pangbaba. And then, oh lala. Actually, hindi pala. Saglit lang. Grabe ka naman. Bibilang ka agad eh. Hirap ng baraha ko. Ang daming buo. Agoy. Siyete. Nako, walang pangbaba.
Dali na. Sunog. Magbaba ka, Jenilyn. Si Jenilyn. Uy, sayang yung king ko. Ayan na. Nasa kabila yung queen speed. Wala na. Wala na yung isang king. Ayun. Boom, panis. Boom, panis, panis. Ano na? Ayun, sapaw. Makakuha lang to 5 na heart. Sabi na 5 na heart. Ayaw mo maniwala O kaya dyan itatapon ko. Ang hirap naman. Ito na lang. Sayang yung sa isto na speed. Sayang. Dali. Ay, susang bagal ni Jenilyn. Ay, sabi na sayang talaga Ay, nako. Talaga. Wrong. Mali yung tinapon ko. Di bali, magsasapaw yan ng 3 na heart. Ay! Bakit hindi 3? Okay lang yung mabubunot ko yung 3 na heart. Ayun na. Inubos na yung barahan niya. Dot, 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 dot. What? Tong-its? Walay. Uy! Napunta sa akin yung barahan niya kanina. Sarap. Yan, Jack. Wala akong Jack. Ay, ano ga naman. Aray, baba ko to para makasapaw pa sila. Sa tapong ko yan. Oop. Ayun naman. Magsipagbabaan na tayo para magkakitaan tayo ng mga baraha. Ayun, sabi ko sa'yo, magsasapaw yan Di pasok ang 8 at 9 ko. Yun. Ubusan. Diba? Hindi ko yung kuha. Dapat 8. Siyempre, lalagay ko na yan. Tapos, tatapon ko na Ay, tika lang. Tama. Tapon ko na yan. Uy! Sayang. Ang laki ng bawas ng baraha ni Jenilyn. Adaw. Ano na? Wala Magtapon ka ng 8 na heart. 8. Yun, sayang. Kala ko 8 na grabe naman to si Jenilyn. Kain niya lahat. Sus, Tong-its si Jenilyn. Wala Yung background talaga pag natatalo ka na. Akala mo nangi-insulto pa Ano na, si CJ, matibay din itong dalawang kalaban. Si Jenny, CJ, tapos si Jenilyn. Jenilyn. Asarin ka pa sa background pag natatalo may pangsapaw ang alas. Bakit kaya walang bayad dito yung alas? Libre yung alas. Sapaw. Tapon. Sapaw. Ayun.
Sa mga nakasaksi, kailangan mo magsapaw. Wow, wow, wow. Uy, pagpagsing ko. Yun, kunin ko na yan. Sapaw ko na yan. Tapon ko muna yan. Hantayin natin yung flower na 9. Yun o, kuha niya. Ito si Janilyn masyadong gutom. Laging kuha yung tapon ko eh. Ay, hala eh. Magtatapon yung 9 na flower. Ay, kurado yan. 9 na flower. Uy! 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 Ano ga naman are? Tapon ko na ngayon. Magsishete na lang ako dito. 7 na flower. Yung pasok ang aking 7 na heart. Yay, kaya pala hawak niya pero ayaw niya bitawan. Ay, putik na yan. Talo na naman ako. Ano na to? Hala, talo. Talo na. Ay, nako. Ilang round na to na tayo natatalo. Ciao, tapon. 1, 2, 3. Actually, pwede rin yung trayo na 9. Depende mamaya kung anong dumating. Ay, ambot. Kahirap naman. Sana dumating yung sa pang 9. O kaya 8 na flower. Dumating, kating. Yun. Sabi ko sa'yo, dumating yan eh. Dump. 1, 2, 3, drop. Ay. Pag mga ganitong mga 3 down ka, pwede na yan i-fight. Wala pang down si Janilyn na, so isa lang yung kalaban ko dito. Uy! No, fight. Burned. Sunog si Janilyn. Sunog. Yun. Sabi ko sa'yo. Diskarte. 18,000. Continue. Victory. Close lang. You have played 10 hands in gold table today. Play more 10 hands to get 50,000 gold. Okay? Sure, why not? 1, 2, 3, drop. 1, 2. Ando na naman si Queen. Gaganti yata si Janilyn kasi maaga nag-down. Isusunog niya rin yata ako. Walang ayos yung baraha. Walang ayos yung baraha ni Janilyn, ni Marites. Walang ayos. Sapaw. Tapon. Yun. Tapon natin yan. Napakasapaw naman to Uy, ando na yung 9. Wala na yung isang 9. Yun. 8 lang. Pahinging 8 speed. 8 na speed. Uy, bakit ibang kulay? Ang gagawin ko dyan? Ay! Wala pa pala siyang tapon kanina. 8. Ay. Ay, tapon na yung 9. Tapon na yan. Itapon na yung 9. 8. Sabi ko sa'yo eh. Ay,
Uy, 3 down si Jinilin. 2, 4, 10. Uy, Mondo. 3. 3 yan, 3. Tatapon niya ng 3. Sabi ko sa'yo eh. Kasi kailangan. Oh my God. Baka chow niya yan. Tungit yan si Marites. Marites si Janilyn. Pag walang sapaw, mag-draw tayo. Baka maunahan. Uy, andun yung dos. Walang sapaw. Draw. Oh, gosh. Ayun na, wala na. Ubos ang barahan ni CJ. Ubos ang barahan ni CJ. Ay, shucks, tong-it sana ako kung hindi ko tinapon. Hagoy. Isa na lang, 2 na lang baraha. Huwag mong patong-itin si CJ. Huwag mong patong-itin. Wag. Agoy, alas na lang. Alas yun. Wala. Ako panalo nito kasi akong last bunot eh. Akong panalo niyan. Akong last bunot eh. Buti na lang hindi ako nag-fight. O, diba? CJ. Matibay si Jinilyn. Uy, change. Change player. Suko sila sa akin, o ano? Ha? Kala nyo, ha? Bro, tika lang, ha? Huwag nyo naman akong anuhin dyan. Kasi hindi naman ako na nga ano dyan. Uy, hand group. 1, 2, 3, group. Uy, okay. Kunin natin yan kung talaga yun naman ang binibigay mo sa akin eh. 8 GS. Mamaya darating sa akin yung G's. At pagsisisihan ko yung decision kong itapon ng G's. Di bali darating 9 na diamond. 9. Terces spot. Hala no, terces. Hello? Ang bagal mo. Terces. Pot. King. I don't have king. There you go. I can sapaw din. Ano tapon dat. 9. Ano yun? Ayun, cheese? Oh, sabi ko sa'yo, dapat chow ko yung kanina eh. Kung nagtiyaga ako, mag-antay. Pero dahil ako ay walang tiyaga, kaya hindi ko na chow. Kasi kung nagtiyaw, king, let's fight. Oh yes, magpa-fight tayo. Tingnan natin, oh. Nag-fold si Terces. Challenge si Angelo. Sabi kasi, panalo tayo dyan. Continue. Sige. Laban lang. Laban, mga katropa. So, ako magtatapon. Tika lang, ha? Kasi ako ay nagugulumihanan. Yun, tuloy yung natapon ko. Sabi ko, tika lang, eh. Naranda. Dito yan. Wala, walang kabuo-buo tong baraha ko. Ano na to? Ay. Ayun, may pangsapaw. Uy. Ito mo. Tapos, king.
Sapew. Uy, si Mitch na to. Hindi na si ano. Change player pala. Oh, very good yan. Group. Sapaw ko na yan. Tapon ko na rin yan. Magbawas ng magbawas. Hanggat kaya. Uy, ang laki naman ng nabawas sa kanya. Uy, Tong-it. Uy, agoy siya. Diba, babuwiin natin yan. Babuwiin natin yan. Walang kaso yan. Ako na. 9. Bunot. Oh lala. King. So 1, 2, 3. Group. Check. Walang kaayos-ayos ang barang ito. Ano ka naman na re? Ay, hala eh. Sinapawan. Chuck. Uy, very good. Good job. Sapaw ko na yun. Wala naman yung bayad eh. Walang bayad. Uy, agoy. Sinistor. Sabi, ba't mo pinatsaw? 8. Walang Joe. Yo. 5 muna. Ay, hala. Walang escape. Bad trip sa akin, Sinistor. Unggoy daw ako. Binigyan ako ng sagi. Uy. 5. Bigyan, patsaw mo kasi ako. Ito naman. Damot mo kasi magpatsaw eh. Don't tell me, chow mo ulit yan. Kala ko chow mo ulit eh. Bigyan mo ako ng 2. Nestor. 4 na lang tapo ni Angelo. 2, Nestor. Bigyan mo ako 2. 2. Ini 2. 2. Dalawa na lang barahan ni Angelo eh. Pahinging 2. So, sinong Tong-it? Si Nestor. Mapang-asar to si Nestor. Talunan na naman. Chak. Wala. Punot. Tapon. Ay, kiatay. Kudasay. 4. Ayon sa suko. Ang tagal ni Nestor magtapon. Alam mo, tatapon ko yan. 5. Walang gamit yan. Walang gamit. Pakibilis. Yun, pasok. Ang espido. Pasok din ang aking hearty. Diamond, Jis. Tatapon niya ng diamond. Jis. Uy. Sayang, pero kukunin ko na yun. Sapaw ko na lang yan sa akin. Sapaw na natin yan lahat. Tanggalin na yan. You know. Kala mo Sinistor.
rin ni Nestor. King. Pero daw matatakot yan. Magfa-fight ako. Bahala kayo. Sige, laban. Uy, nag-challenge si Nestor. Natakot ako, Nestor. Agoy! Yay! Kala mo, Nestor, ha? Buti hindi niya na-release yung king. Please release me. Don't let me go sana. Please release me. Don't let me go. For I don't love you anymore. Nakalaging ko dito sa laro. Please release me. Don't let me go. My darling. Please don't let me go. Please release me. Don't let me go. Kantahan ko lang kayo. For I don't love you anymore. Please don't leave me, my darling. Para akong nababaliw. Uy, sino ba hater? Si Angelo yata yung hater eh. Ay, ako yata yung hater. Ayan ka naman na rin. Please, 50, 16, 17. Uy, 8 na lang tapon. 8 na lang ang tapon niyang. Hello. 9. Let's fight. Let's fight. Sige. Ay, nag-fault si Angela. Tadan. Ako yung hitter, hindi ako nilabanan. Pasaway sila. Ang kulit. Yay! Wah, 600. Whoop, plus 6. Si Juvie, si Nestor, Rocabao. Up, down. 1, 2, 3. Drop. 1, 2, 3. Drop. Please release me. No, I don't like that. O, diba? Kailangan ko drop. Paghulat. To. Sutil ka na. Di baya naguhulat, guys. Yung sapaw. Shit eh. Uy, anong gagawin ko dito? Sapaw. Tapon ko na yan kasi kailangan ko ang maliit. Kailangan natin magpababa ng baraha. Uy, nag-fight. Ilan pa ako? Challenge natin yan. Nang tatakot lang yan eh. Sabi ko sa'yo, panalo ko. Hindi mo ako matatakot, Nestor.
Hindi. Ano ka ba? Ano ka ba, Nestor? Okay. I-group natin yan. Uy, sayang naman. Choco sana. Oo. Uy, dapat nag-down ako. Malay mo, puro sunog pala sila. Sugapa. Ang babaeng sugapa. Bow. Choco yan. Bawas din yan. Oh, sapaw pa ron. Tapon ko yan. Ay! Sayang, hinintay ko sana yung size doon sa kabila. Anyway, kailangan ko pala magpababa ng baraha kasi ako yung heater. Ay, sus. Oh, sabi ko sa iyo. Agoy, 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 agoy. What are you thinking? You are not thinking. I need 4. 4. Sapaw ko na nga lang. Pababa. Pababa ng pababa. Spaghetti pababa. Pababa ng pababa. Uy, tres na lang si Jovi. Unsa na siya, oy. Cheers! Hindi man ako maka-fight. Sayang yun. Tapo na nga yan. 7 lang. 7 lang na flower. Bigyan niyo ako ng 7. 7. Oh my. Why? 4 na lang yung baraha. Saan ka 7? Magpakita ka sa akin. 7 yan. Tatapon ng adoy. Tong-it. Sinisto. 7. Oh gosh. Wala talaga. Walang pag-asang baraha ko. Wala eh. Ewan ko asan na yung 7 na yun. Aray! Agoy! Tapon na. Itapon mo na. Kailangan mong itapon. Ay, naku. Itong parahan na to. Walang kaayos-ayos. Ay, so. Ay, ciao. Queen. Sabi sa instinct ko, huwag yun ang itatapon mo. Pero tinapon ko pa rin. Dapat sumunod pala talaga sa instinct. Kaya nga mga instinct eh, no? Hantok na ako. Cheese. Sabi na eh. Kikinig sa instinct. Wala. Talunan ka mamaya, Marites. Walang kaayos-ayos ang baraha mo. Pinagkakaisa niya ata ako dito eh. Diba? Walang kaayos-ayos ang baraha ko. Uy, ba't ko tinap? Doon ka. Itatapon kita. Nabusan nga. Tong-it. Boom! Panis. Isa na lang. Wow! Grabe si Nestor, oh. Naghahakot, oh. Gaganaan yan si Nestor.
Pag ikaw umalis dyan ni store, hanapin kita. Si Jamel Ponde. Yan mo na yan. Group. Uy, medyo bumabawi yung barahan natin ngayon. I-drop ko yan. Tapos, 8. 1, 2, 3. Uy, dapat pala ito yung binaba ko para pasok yung sheet. Ay nako, hindi ka na naman nag-iisip, Marites. Ayun. May rason. Yun naman pala. Yun naman pala. Pag parang sabaw yan, mag-draw ka. Pag walang sabaw, mag-draw. Right. If I look my life, confirm. But I da, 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 da. Close. Ayan, shout out ate. 1, 2, 3. Group ko yan. Tapos, bato lang kaayos-ayos na naman. Talo na ako, te. Baba ko na yan para makapag-draw ka agad. Malay mo sunog. Walang kabuo-buo ang baraha. Thank you, ate. Ayun, may sapaw. 4. Uy, sayang yung alas na isa. Ano nang gagawin ko dito? Tapon ko na ng malaki. Malaking numero. Wala pa silang mga dam. Baka sunog yung mga to. Yun. Sapa ulit. Ang bagal ni Nestor. Ayan. Hindi na sayang yung disco. Saw ko sana yan kung hindi ko tinapon. Tapos, ano pa ba? Tapon ko na rin yan. Yun, pasok ang 5. Pakibilis ni store. Queen. Shit eh. Sapaw and tapon. Ayun oh. King. May sapaw ba ako? Fight. Lakas ng loob mag-fight eh. Patay. Talo.
Grabing background baka pang-asar. Marimar. Talo na nga eh. Ano ba to? Pa naman to kasi yung papanit naman ang napupuntang baraha sa akin. Pinipilian yata ako dito eh. Adoy, mandaw, marimar. Nandiyan pa si ate. Thank you, te. Matulog ka na. Matutulog na rin ako mamaya. Sana? Ako na? Ako na pala eh. Ay, ilan ko nga to. Saglit lang. Grabe naman ito magmadali. Binibilangan ako eh. So, ito yan. Maganda to na laro pag praktisan para pag uwi ng summer, pwede ka na panlaban. Panlaban sa tong ito. Naghugas pa kami plato. Okay po. Ay, ako na nga yan. Agoy! King na naman. Sus, tatapon ko yan. Hirap mag-ipon ng malalaking baraha. Ang daming bawas ni Rick Rogelio. O boss, ang baraha. Oo nga ate, nalilibang ako dito sa tungit eh. Nalilibang ako dito. Kaya ito yung nilalaro ko. Pag di pa inaantok. At ito na, talo na naman si Marites. Talo. Walay. Ay, food. Malamang, ang laki ng baraha ko. O boss, ni Rogelio. Isa pa. Ito yung pangpaantok eh. Pag galing trabaho. Pangpaantok ko. Ito, buo. Para pag uwi ng summer, praktisado ka na, pwede na panlaban. Ayan, ano ba naman tong mga baraha ko, oy? Drop. Baka sunugin ka. Tapon ko na yan. Sus! Gutom na gutom si Rick. Laging gutom si Rogelio, laging chow. 9. Ay, 9, Jess. Ayan na, umihikab na ako. Sa S. Uy, Jack. Wala man ako niyan. Uy, ibang kulay bigay mo. Jack speed. Para pwede chow. Isang chow na. Agoy, Maria, nag-fight si Nestor. Wala, hindi natin kaya yan. Masyado mataas yung ano. Nangasar na naman. Last. Uy. Specified card.
Nagkakabaliw. Jis yan. Tatapon niya ng jis. Assuming. Hindi tapon ko yung jis. Yun na. Parang sini. Da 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 da. Na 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 na. Lahat. Oy, sayang yung jis. Sa'yo. Ito ko. Pagkat kasama ang tangi kong mahal. Tong-itsXtreme. Anong oras na? Mga 9:30. 9:30, stop ko to. Papaalam ako ng 9:30. Okay? Okay. Group. Ay, pag-ibig. Sure. Sige lang. Sige pa, sige pa. Cinco. Fight. Sige, laban. Laban. Very good. Matakot kayo. Ito. Bakit pag nananalo ka, wala man lang background na ano, yay! Pero pag talo ka, tatapon ko dyan. Ano na to? Drop. King. Drop ko ba to? Drop ko na yan. 2, 3. Drop. Shucks. Sayang naman. Tapon ko na nga yan. Dito na lang ako sa maliliit. Mostly kasi, tinatapon din ng mga kalaban yung malalaki. But, anyway, nagpapababa tayo ng baraha. So, tatapon na yung malaki. Shit eh. Takutin ko kaya sila i-fight. Sunog sinistor eh. Fight. Sunog sinistor. Po, sabi na eh. Sabi na eh. Galing. Victory! Yay! Continue. Nagbatuhan na doon ng saging. Ang saya-saya. Ayoko na sana. Last na lang eh. Kaso nag-i-enjoy na naman ako. Da, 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 da. May buo ba? Wala akong makitang buo. Marimar. Just me. Wala. Walang kabuo-buo. Ano tong baraha? Ano na tong... Ay, ito. May alas. Okay. May pang-drop ako. Hindi ako masusunog. Drop. Okay, okay, okay. Sabi na eh. Mukhang may alas. May alas. Drop natin yan. Kasi delikado masunog. Sana yung itatapon ko dito. Oh, wicked la. Ay, uli mo. To.
Yung juice tuloy yung natapon ko. Grabe kasi manaranta. Yun. 4. Very good. Tama yung ginagawa niya. Agoy! Gumanti si Rogelio. Eh, di fold ko yan. Nag-challenge si Nestor eh. Sino panalo? Sabi na eh. Iba talaga yung background niya eh. Ay, marimar. Queen. Ako na ba? Uy, hindi ko man lang na ano yun. Jeez. Ay, may pangsapaw pala ako. Hindi ko nasapawan. Shucks! Gumanti si Rick. Ay, nako. Si Nestor, gumanti. Isa na lang. Promise. Pag talo pa ako, wala na. Isa na lang. Isa na lang talaga. Ito, buo. May puo pa ba dyan? Nalilito. Meron ba? Tapong ko nga muna yan. Ang lalaki naman itong mga baraha ko. Oh. Pwede dito jack. Ayun. What? Andro. Isaway ka. Hala? Ba't ganun sila? Ang bilis nila mag-challenge. Ay nako, pinag-uusapan ako nito. Nagbibigayan yata yan sila. Yan nga. Wala naman. Pinagkakaisahan yata ako ni Rogelio tsaka ni Nestor eh. Mayos kayo ah. Pinagkakaisahan nyo ako eh. Check. 3. Oh, sunog na naman. Uy, chinaw niya pa oh. Wala na. Sunog. Boom panis. Sunog. Tapon tayo ng alas. Fight yan. Magpa-fight yan. Uy, hindi nag-fight. Nestor. Walang kabuo-buo ang baraha ko. Patsaw ako dyan. Yun. Kawawa naman yung baraha ko. Tapon. Tapos. Yung 7 na lang. Oh, ano yan? Ah, pwede mo pala dong buksan yung kung ano na yung mga natapon. Yan. I see, I see. Queen. Oh, ano yan? O, diba? Yun. Pagdali ni Nestor. Kaawat man sini. Ay, sus. Jack. Tatapon niya ng Jack. Akala ko Jack eh. Jack to. Jack. Jack. Asan ka, Jack? May Jack na ba dito? Ay, wala na pala yun. Jack, natapon na pala yung Jack eh.
Cinco. 4. Spade. 4. Oh, lala. Tatlo na lang yung baraha. Isa na lang. Dalawa na lang. Hindi yung makakadraw si Nestor. Ay! Nasa kanya yung 4. Walay na. Walay na. Dito na ba yung 6? Uy! Sais siguro yun. Sais siguro yun. Sais ba yan? Patingin. Patingin. Patingin ng sais. Sakot na ni Rogelio. Wala na. Alright. That's it for today, guys. Bye! Saka na tayo makipagtungitan ulit. Enough na.